mga tropa. Sante. Marvin. Pakyut na naman eh. Pakyut. Akala ko picture. Ay, may kwento ako sa inyo, tal. May kwento ako. Ayan. Nakwento. Kaninang madaling araw, may nag-chat sa akin. Tol, Yan, tol. pakidala ng ano, Na? pakidala ng kapote. Oh, bakit magkakapote, tol? Sabi ko, bakit kailangan mo ng kapote? Uuna ka na ba sa amin? Sabi niya, hindi, sasabay ako sa inyo, ako magdadrive ng kotse ng tita mo. Napaisip ako, magkakapote ka, nagdadrive ka ng kotse? Kakaiba ka. Asan yun? Asan yun? Aba, asan yan? Kakaiba ka. Akala ko ba tumigil ka na, pre? Bakit hanggang ngayon, ganyan pa rin naiisip mo? Kakaiba ka. Masarap! Huwag mo palabasin! Nasa ba? Diba nyo? Meron ba sa ilalim ng truck? Meron ba sa ilalim ng truck? Sa kaliwa ng truck. Yun, sawa na truck. Supres na doon sa ilalim ng truck sa harap. Go! Nagkadari ako, alis na eh. Bantay likod! Bantay likod! Bantay likod! Bantay likod! Masag, tingin camera. Yan, pader. Let's go!
yun. Makita ko. Sumilip na, kahit na. Guys, ilong mo na pumunta kami. May poste. Ayun na, dun sa dulo. Dulo. Sir, makapag may torrent. 1, 2, 3, go! Okay. Yung mga tropa dyan, mga tropa na. Last game. Maganda yung last game na yun. Rock and roll to the world. Tune in, guys. Go. Welcome to the Yo, what's up? This is Boss Karepa. Subscribe kayo sa Nick Nock YouTube channel and Facebook. Follow din kayo. God bless sa inyo lahat. Peace out. Yeah! Rock and roll, airsoft. Thank you, sir.